Ang misteryosong babae ay nagpatuloy sa pagtanong kay Ang kung ano ang pangalan niya. Pinaalahanan din ng babae si Ang na hindi na niya tatanungin si Ang sa pangalawang pagkakataon. Si Ang naman ay nanatili lang na tahimik at kanyang naisip na ang sitwasyon ay napakagulo dahil hindi niya na naisip na makakatagpo siya ng isang tao mula sa isang hunting team dito. Si Ang ay nagtaas ng kanyang kamay at kanyang sinabi na nagkakamali ang babae. Ipinaliwanag ni Ang na hindi siya bahagi ng isang hunting team sa halip ay isa siyang mandirigma lamang na dumadaan sa lugar na ito. Sumigaw naman ang misteryosong babae na itigil ni Ang ang kanyang pagsisinungaling, dahil ang isang mandirigma mula sa lungsod ay hindi kailanman darating sa isang lugar na tulad nito ng mag-isa. Dagdag pa ng misteryosong babae na sa tingin niya si Ang ay isang scout mula sa Silver Wolf Hunting Team. Nagtaka naman si Ang sa Silver Wolf Hunting Team na tinutukoy ng babae kaya siya ay nagpahayag na hindi siya party ng team na yon. Dagdag pa ni Ang na sinabi na niya sa babae hindi siya bahagi ng hunting team ngunit mahirap itong ipaliwanag sa kanya. Itinaas naman ulit ng babae ng seryoso ang kanyang hawak na berek upang barilin si Ang. Bigla, isang malakas na putok ang narinig ni Ang at kanyang nakita na binaril ng misteryosong babae ang lupa na kanyang inaapakan. Sumigaw ang babae na kayo ay isang grupo ng mga hayop na mas masahol pa sa mga demonyo. Tinanong din ng babae kung buhay pa ba ang kanyang mga kasamahan sa Branded Guns Hunting Team. Si Ang naman ay naging seryoso at kanyang naisip na mukhang inatake ng Silver Wolf Hunting Team ang grupo ng babae. Si Ang ay nagsalita at kanyang sinabi na makinig sa kanya ang babae, sa ngayon walang paraan si Ang para patunayan sa babae na siya ay isang mandirigma, o kung kung siya ay mula sa isang hunting team o hindi. Ngunit ipinahayag din ni Ang na hindi magagawang makipag-usap ng babae sa sinuman sa pamamagitan ng pagtutok ng baril sa kanila ng ganoon lang. Ang misteryosong babae naman ay naintindihan ng ibig sabihin ni Ang kaya kanyang binaba ang kanyang hawak na armas. Bigla, napansin ni Ang na may mga taong parating. Sumigaw naman ang babae na huwag gumalaw si Ang. Ngunit ang babae ay biglang nabitawan ang kanyang hawak na baril dahil sa tama ng mga bala sa kanyang mga kamay. Agad naman natining ni ang kung sino ang mga dumating. Ito ay ang scouting team ng Silver Wolf Hunting Team. Ang isa sa mga miyembro ay nagpahayag na dapat lagi nilang unahin patayin ang taong may hawak ng sandata. Natuwa ang kanyang kasamahan at ito ay nagsabi na tama nga ang kanilang hinala na ang nandito ang natitirang miyembro ng Branded Guns Hunting Team kaya siguradong bibigyan sila ng gantimpala ng kanilang boss pag nahuli nila ang mga ito. Ang misteryosong babae naman ay nahulog sa mga puno at kanyang naisip na ang dumating nga ay ang mga miyembro ng Silver Wolf Hunting Team. Dagdag pa ng babae na ang masama pa ay hindi niya mag ang kanyang mga kamay. Ang lalaki naman na mula sa Silver Wolf Hunting Team ay napuno ng kasiyahan nang makita na isang babae pala ang kanilang nahuli. Agad na inangat ng lalaki ang ulo ng babae para makita kung maganda ba ito. Nagulat naman ang lalaki ng kanyang makita ang magandang mukha ng babae. Agad na sinabihan ng lalaki ang kanyang kasama na sila ay naka-jackpot dahil ang mukha ng babae ay pang top tier ang ganda. Dagdag pa ng lalaki na tiyak na magkakaroon sila ng ilang oras na kasiyahan sa babae bago nila ito dalhin pabalik sa kanilang pinuno. Bigla, si Ang ay sinipa ng malakasang bastos na lalaki na siya namang ikinagulat ng kasamahan nito. Lumaki naman ang mata ng lalaki dahil sa hindi niya inaasahan na biglang susulpot si Ang. Si Ang naman ay agad na lumapag sa harap ng babae at kanyang sinabi na ayaw niyang masangkot sa pribadong sama ng loob sa pagitan ng mga hunting teams ngunit sa kanyang nakikita ang mga ito ay talagang kakilakilabot na mga hayop ang Silver Wolf Hunting Team. Si Ang ay naghanda at kanyang sinabi na bibigyan niya ng pagkakataon ang lalaki ng pagkakataon bago siya umatake. Si Ang ay agad na nagbago ang anyo dahil sa galit at kanyang sinabihan ang lalaki na umalis na ito. Napasigaw naman sa takot ang lalaki at kanyang itinaas ang kanyang armas habang sumisigaw na si Ang ay isang demonyo. Mabilis naman na hinawakan ni Ang ang armas ng lalaki at ito ay nawasak. Si Ang ay naglabas ng kanyang ora at ito ay seryosong sinabi na siya talaga ay naiinis na dahil dalawang beses na siyang tinutukan ng baril sa araw na ito. Ang lalaki naman ay nagsabi na bakit hindi nalang umalis si Ang at pagkatapos ay hindi siya pakikialaman ng kanilang Silver Wolf team. Bigla naman tumilapon sa ere ang lalaki matapos siyang suntukin ng kamao ni Ang nagawa sa mga puno. Nagulat naman ang magandang dilag tulad ng mga subscriber ko. Baka naman mga guwapo at maganda kong subscribers. Ang lalaki ay tumilapon sa sakabilang panig ng mga kahoy at ito ay agad na nagpahayag na si Ang ay may kor sa kanyang dibdib kaya nagtanong ito kung tao ba si Ang o demonyo. Itinaas naman ni Ang ang nakuha niyang armas mula sa lalaki at kanyang winasak ito sa mga piraso-pirasong bakal. Si Ang ay tumawa at kanyang sinabi na wala nang pakialam ang lalaki kung isa man siyang tao o halimaw. Pagkatapos ay agad na pinatay ni Ang ang kalaban at mayroinig ang napakalakas na sigaw ng lalaki. Si Ang ay agad na tinulungan ng babae at kanyang sinabihan nito na huwag mag-alala ang babae dahil siya ay may hilang ability. Dagdag pa ni Ang na ang bala ay tumatagos sa kalamnan ng kamay ng babae kaya kailangan niyang ayusin ang mga nasirang kalamnan nito. Agad naman na nagpasalamat ang babae dahil sa pagtulong ni Ang. Habang pinapagaling ni Ang ang kamay ng babae, ang babae naman ay napatingin sa walang buhay na katawan ng mga kalaban. Ang babae ay namangha dahil mabilis na nagamot ni Ang ang kanyang sugat kaya't nagtanong kung saan niya ito natutunan. Ayon sa narinig ng babae, ang mga quadruple core warrior lang ang may mga skill na tulad nito at ito ay maaaring mag-trigger ng mga kakaibang fenomenon na nagre sa madali nilang magamit ang mga kakayahan na yon. Ang babae ay biglang nagliwanag ang muka dahil sa kasiyahan at ito ay nagtanong kung isa bang quintuple core warrior si Ang. Si Ang naman ay naisip na kitang kita niya ang lakas ng double fin demon sa kanyang katawan. Bagaman ang kanyang tunay na lakas ng kanyang mga kakayahan ay talagang mas malakas kumpara sa normal na lakas ng isang double fin core warrior. Si Ang ay ngumiti at kanyang sinabi na siya ay isang double fin core warrior lamang ngunit mayroon lang siyang unique abilities. Ang babae naman ay nagpahayag na ang pagiging isang double-finned core warrior ay nakakamangha na kaya't ito ay yumuko habang humihingi ng paumanhin dahil sa pagtutok niya ng baril kay Ang. Si Ang naman ay sinabi na huwag nang humingi ng tawad ang babae dahil tama naman siya na mag-ingat habang nasa labas ng mga lungsod. Si Ang ay nagpahayag na gusto niyang pumunta sa pinakamalapit na lungsod kaya tinanong niya ang babae kung alam ba niya kung paano makarating sa pinakamalapit na lungsod mula dito. Naging seryoso naman ang babae at kanyang sinagot ang tanong ni Ang na alam niya kung paano pumunta sa lungsod. Ngunit kung pupunta si Ang doon, maaari bang isama siya ni Ang? Si Ang naman ay ngumiti at kanyang sinabi na kakakilala lang nila at hindi man lang alam ang pangalan ng isa't isa. Kaya nagtaka si Ang kung ganun ba talaga kalaki ang tiwala ng babae sa kanya. Tinanong din ni Ang kung bakit gustong pumunta ng babae doon. Kinagat naman ng babae ang kanyang bibig habang ipinapahayag na ang pinakamalapit na lungsod ay ang Sun White Town at ito ay isang napakaliit na rank C city. Ngunit ito ay nakuha na ng mapahamak na Silver Wolf Hunting Team. Ipinaliwanag ng babae na ilang araw na ang nakalipas sinubukan ng kanilang Branded Guns Hunting Team na iligtas ang bayan mula sa kanila ngunit nabigo sila. At napatay ang lahat ng kanyang mga kasama. Dagdag pa ng babae na tawagin na lang natin sa pangalang Andrea, hindi niya tunay na pangalan na sila ay orihinal na nagkaroon ng pagkakataong manalo, ngunit hindi nila alam na ang Silver Wolf Hunting Team Leader ay nag-breathe through kamakailan lang upang maging isang triple core warrior na nagpapataas ng kanyang lakas ng husto. Ipinaalarm din ni Andrea na ang kanilang leader ng grupo ay isang double core warrior ngunit hindi niya kayang makipaglaban sa isang triple core warrior at ang naging resulta ng laban ay hindi maganda kaya si Andrea lang ang nakatakas sa kanila. Si Andrea ay tiningnan si Ang at ito ay nagsabi na kung ang pagliligtas sa lungsod ay hindi makakaapekto sa mga plano na gawin ni Ang, iniisip niya kung maaari bang tumulong si Ang sa kanya. Si Ang ay naging seryoso at kanyang naiisip na sa kanyang nakaraang buhay kahit na ang mga hunting team ay lumitaw na, ngunit sa ilalim ng kanyang mahigpit na pamamahala, ay hindi nila nagawa ang gayong mga katawa-tawang bagay at ngayon ay nangangahas silang sakupin ang mga lungsod. Kaya nagtaka si Ang kung ano ang ginagawa ng kasalukuyang namamahala. Ipinaliwanag din ni Andrea na ayon sa kanyang narinig, ang dahilan kung bakit gustong sakupin ng Silver Wolf Hunting Team ang lungsod ay dahil gusto nilang kunin ang energy crystal, ngunit kahit siya ay walang ideya kung ano ang gusto nilang gawin dito. Si Ang ay nainis at kanyang naisip na gusto pa talagang nakawi ng mga kumag ang energy crystal ng lungsod na ito. Si Ang ay tumayo at kanyang inutusan si Andrea na dalhin siya nito sa lungsod na iyon na siya namang ikinagulat ni Andrea. Si Ang ay napuno ng galit at kanyang sinabi na ang mga sinabi ni Andrea ay sapat na para siya ay magalit para bugbugin ang Silver Wolf team na ito. Pagdating ng gabi, sila ay nagpatuloy sa kanilang paglalakbay. Si Andrea ay nagpahayag na malapit na sila sa lungsod ng Sunway. Sinagot naman ito ni Ang na kung ganun, kanilang itatago ang sasakyan sa isang lugar malapit sa lungsod. Ang sasakyan ay agad na huminto at si Ang ay bumaba habang iniisip na ito ay isang bayan na hindi niya maalala, at ito ay hindi man lang lumitaw sa mapa noong panahon niya. Tiningnan ni Ang ang malaking pader sa kanyang harapan at kanyang naisip na ito pala ang lungsod ng Sunway na sinakop ng Silver Wolf Hunting Team. Bigla, isang malaking halimaw naman ang sumulpot sa likuran ni Ang habang si Ang ay nakatalikod. Napansin naman ito ni Andrea kaya agad siyang sumigaw na may mga halimaw sa likod ni Ang. Si Ang naman ay agad na ginamit ang kanyang kahoy na elemento para hulihin ang mga halimaw. Pagkatapos ay agad na itinapon ni Ang ang mga halimaw sa sahig gamit ang mga puno. Si Ang ay nagsimulang maglakad at kanyang sinabi na dapat ay makipagtulungan ang mga halimaw sa kanya dahil ang mga bastos na halimaw na ito ay hindi dapat maapektuhan ang kanilang pagtatangka na pumasok sa lungsod. Sinabihan din ni Ang si Andrea na hindi nila papatayin ang mga halimaw dahil ang mga demonyong ito ay mahilig sa amoy ng dugo at bangkay kaya kung sila ay mamatay ay mas marami lamang na halimaw ang pupunta dito. Si Ang ay tumalikod at ito ay nagpahayag na sila ay magsisimula na. Napuno naman ng pagkamangha si Andrea at ito ay agad na sumunod kay Ang. Naiisip din ni Andrea na si Ang ay napakalakas. Siya ngayon ay masaya dahil mayroon na siyang pag-asa maging dahil sa bayan o dahil sa mga kasamahan niya. Ang dalawa ay agad na pamwesto sa labas ng gate at si Ang ay nagtataka dahil sa tingin niya ito ay kakaiba at hindi siya makapaniwala na walang mga bantay na nagbabantay sa bayang ito. Sumang-ayon naman si Andrea sa sinabi ni Ang at ito ay nagpahayag din na kahit ang pintuan ng lungsod ay nakabukas lang. Bigla, napansin ng dalawa na mayroong tao na may hawak na bata ang papalabas ng lungsod. Si Ang ay naging seryoso at ito ay nagpahayag na mayroong papalabas sa pinto. Ang lalaki naman na may hawak na bata ay sumigaw ng tulong habang mayroong tao na sumusunod sa kanyang likuran. Ang matandang lalaki ay biglang hinawakan sa ulo ng miyembro ng Silver Wolf Team at kanya itong hinampas sa sahig. Agad naman na itinaas ni Andrea ang kanyang baril ngunit pinigilan naman siya ni Ang. Sinabi ni Ang na kung gagawin ito ni Andrea ay tiyak na malalaman ng kalaban ang kanilang lokasyon. Bigla, isang malaking kamay ng halimaw ang lumabas mula sa pintuan at ito ay ikinagulat ni Ang. Ang malaking kamay ay agad na kinuha ang bangkay ng dalawang tao at ito ay mabilis na pumasok sa loob ng lungsod. Nagulat naman si Andrea sa kanyang nakita at kanyang sinabi na sa tingin niya ay may mga halimaw na sa loob ng lungsod. Si Ang naman ay naging seryoso at kanyang naisip na kung may demonyo sa loob ng lungsod, hindi na niya magagamit ang orihinal nilang plano para umatake, kaya kailangan na niyang kumilos. Si Ang ay biglang nawala sa harapan ni Andrea na siya naman ikinagulat ito ni Andrea. Bigla, nakita ni Andrea na si Ang ay sumulput sa harapan ng dalawang nagbabantay sa pintuan na siyang natamba dahil sa atake ni Ang. Si Andrea naman ay agad na tumakbo at ito ay sumigaw na hintayin siya ni Ang. Napansin naman ni Andrea na nagawa ni Ang na patumbahin ang mga lalaki mula sa Silver Wolf Hunting Team nang walang kahirap-hirap. Bigla, si Andrea ay napatigil at ito ay naguluhan sa kung ano ang nangyayari sa katawan ng mga kalaban. Naisip ni Andrea na ang kanilang balat ay mukhang bulok na parang ilang araw na silang namatay. Si Andrea ay tiningnan ng mga tao sa loob ng lungsod at kanyang naisip na halos lahat ng inaatake ni Ang ay miyembro ng Silver Wolf Hunting Team. Si Ang naman ay nagpatuloy lang sa kanyang mabilis na pag-atake sa mga kalaban at kanyang naisip na lahat ng mga tao dito ay mga bangkay na kontrolado ng isang demonyo na may kakaibang kakayahan. Si Ang ay naging seryoso at kanyang naisip na dahil iyon ang kaso, hindi na niya kailangang maawa sa mga ito. Si Ang ay nagsagawa ng isang mabilis na dagger technique na siyang pumatay sa mga kalaban. Si Ang ay napuno ng galit at kanyang ipinangako na papatayin niya ang lahat ng mga halimaw na ito. Si Ang ay tumigil at kanyang sinuri ang bangkay ng mga tao. At kanyang napagtanto na malamang na kinokontrol ang mga taong ito ng isang itim na string tulad ng isang aura na nakakabit sa kanilang ulo. Naisip din ni Ang na ang mga demonyong tulad nito ay may mga natatanging kakayahan na laging sumasalakay ng mag-isa. Tinignan ni Ang ang itim na aura at kanyang naisip na mukhang kailangan niyang hanapin ang may-ari nito sa mga aura na nakakabit mula sa mga bangkay na ito. Napansin naman ni Ang na nasa likod na niya si Andrea kaya sinabihan niya ito na pupunta siya upang iligtas ang mag-ama mula sa demonyo kaya dapat alamin ni Andrea kung may iba pang buhay na tao sa lungsod. Agad naman na sumanga si Andrea sa inutos ni Ang. Ang dalawa ay agad na umalis na at si Ang ay patuloy sa mabilis na paglibot sa lungsod at sa wakas kanyang natagpuan na ang dulo ng itim na aura na kanyang sinusundan. Si Ang ay agad na nagtungo sa pintuan ng gusali at kanyang sinipa ito para buksan. Nagulat naman si Ang nang makita niya ang laman ng silid. Sa loob ng silid nakita ni Ang ang mga patay na katawan ng mag-ama na nakatali. Si Ang ay agad na ginamit ang kanyang demon form at ito ay napuno ng pagkainis dahil siya ay huli na para iligtas ang mag-ama. Napansin din ni Ang ang halimaw na nakatayo sa harap ng mga energy crystals. Ang halimaw ay nagpatuloy lang sa kanyang ginagawa at kanyang ipinahayag na lahat ng bagay sa lungsod na ito ay pag-aari niya, patay man ito o buhay. Ipinaliwanag niya din na iniwan niyang buhay ang mag-ama na ito para maglaro-laro sila ng pusa at daga, ngunit gusto nilang tumakbo palabas ng lungsod kaya wala na siyang nagawa kundi patayin ang mga ito. Ang halimaw ay tiningnan si Ang at ito ay nagpahayag na pumasok si Ang sa kanyang kuta. Ang halimaw ay tumalikod at kanyang sinabi na sino na naman kaya ang bago niyang bisita na gagawin niyang kalaro. Ang halimaw ay isang triple fin demon na may purple core at ito ay may kakayahan ng ilusyon at kontroli ng mga bangkay. Si Ang naman ay naging seryoso at kanyang naisip na sa likuran ng halimaw ay may tatlong energy crystals. Si Ang ay naisip na sinakop ng Silver Wolf Hunting Team ang mga lungsod dahil gusto nilang agawin ang mga energy crystals ng mga lungsod na ito. Kaya nagtaka si Ang kung naakit ba nito ang demonyong ito para pumunta dito. Nagtaka din si Ang kung ano ang gustong gawin ng demonyo na ito sa mga energy crystals. Ang halimaw ay biglang tumawa at ito ay nagagalak dahil may bagong mukha na naman ang kanyang nakita. Ngunit napagtanto ang halimaw kung si Ang ba ay isang tao o halimaw katulad niya. Napuno ng galit ang mukha ni Ang at ito ay hindi nagsalita. Si Ang ay napansin na ang core ng halimaw ay isang purple core at ang mga purple core ng mga demonyo ay may kakayahang gumawa ng mga ilusyon kaya dapat ay magingat siya sa kalaban. Si Ang ay tiningnan ng halimaw at ito ay nagpahayag na sa tingin niya ay siguradong napatay na ng halimaw ang grupo ng mga Silver Wolf Hunters. At kahit na ang Silver Wolf Team Leader na ito ay kasing lakas na ng isang triple core warrior, sa harap ng isang halimaw na kumokontrol sa mga bangkay tulad niya, Ipinapalagay ni Ang na walang pagkakataon matalo ng Silver Wolf team leader ang halimaw sa laban. Ang halimaw naman ay tumawa at kanyang sinabi na ang tinutukoy ba ni Ang na triple finned warrior ay ito. Bigla, isang mabilis na itim na ora ang lumabas sa likuran ng halimaw at kanyang sinabi kung ito ba ang tinutukoy ni Ang. Nagulat naman si Ang nang mapansin niya ang isang kalaban na papalapit sa kanya. Ang halimaw ay agad na inatake si Ang, na siyang naharang ni Ang. Si Ang ay tumilapon dahil sa lakas ng puwersa ng atake, at siya ay nagulat nang makita niya ang mukha ng halimaw. Ito ay ang squad leader ng Silver Wolf Hunting Team, isang triple fin core warrior. Bigla, napansin din ni Ang ang mga tao na naging halimaw na, napapunta sa kanyang direksyon. Ang leader na halimaw ay nagtaas ng kanyang kamay at kanyang inutusan ang kanyang mga tauhan na lumapit kay Ang. Napuno naman ng pag-aalala si Ang at kanyang naisip na hindi lang ang Silver Wolf Hunting Team kundi pati lahat ng mandirigma sa lungsod ay naging halimaw na. Ang malala pa ay ang mga ito ay sobrang dami. Ang leader na halimaw ay tumawa at ito ay nagpahayag na tingnan ni Ang ang kanyang mga ginawang tauhan. Ang mga mandirigma naman na naging halimaw ay agad na umatake sa direksyon ni Ang.